Patay ang 10 taong gulang na bata matapos matrap sa kanilang nasusunog na bahay sa Santa Cruz, Davao del Sur. Nakatutok si Tech Ocampo ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Dahil sa mabilis na pagkalat ng apoy, naabo ang isang bahay sa Purok Sunflower, Barangay Coronon, Santa Cruz, Davao del Sur noong linggo ng hapon. Sa investigasyon ng BFP, natrap sa nasusunog na bahay ang 10 taong gulang na batang babae na ayon sa kanyang kaanak may kapansanan sa pag-iisip ang biktima. Napag-alaman na iniwan umano mag-isa ang bata ng kanyang ina na may pinuntahan sa baybayin. Inaalam pa ng BFP ang sanhi at danyo sa sunog. Sumiklab ang sunog sa isang cargo ship habang nasa pier ng Tabaco City, Albay. Sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog sa main deck ng naturang barko. Wala naman umanong nasaktan sa mga crew ng barko sa nangyaring sunog. Well, as of now, sir, ongoing pa din yung kinakandak naming follow-up investigation para ma-determine namin, sir, kung ano talaga naging cause ng incident na to. Ako si Tech Ocampo para sa GMA Regional TV.